Matagumpay po na naaresto ng Pangasinan Police Provincial Officer PAM-PPO ang lahat ng 3 persons under police custody na tumakas po mula po sa Sual Police Station noong Abril 12 sa isinagawang mabilis na manhunt operation na tumagal ng wala pang 72 oras. Ayon sa PPO, agad na naglunsad ng malawakang operasyon sa pakikipagtulungan ng iba't ibang mga unit ng pulisya, kabilang ang Intelligence at Mobile Forces, SWAT at RMFB-1. Gumamit din ng CCTV na mga footages at koordinasyon sa mga lokal na opisyal upang matunton at maaresto ang mga nasabing tumakas na mga pugante. Ang huling akusado ay naaresto sa tulong ng mga operatiba at lokal na pamahalaan ng Sual, Pangasinan. Kasabay nito, pinuri naman ng pamunuan ng PPO ang mabilis na pagtugon at koordinasyon ng mga operatiba at LGU na nagresulta sa agarang pagkakadakip uli ng mga pugante. Tiniyak naman ng pulisya na haharap sa tamang kaso ang mga naaresto at muling iginiit ang kanilang mahigpit na kampanya para sa seguridad at kaayusan sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.